Wow! Tataas mo yan, boss? Kapantay ko lang sa bintana. Ayun. Okay, ganito ang tamang pagpe-flare. Saksok mo yan. Gamitan mo long nose. Yan ang malupit na flare. Hindi na ano yan. Naku po, puta kayo na. Mababas tayo dyan. Gamit tayo ng tamang gamit na tools. Oh, Dari det, tayo oh, dyan. det var helt forferdelig.
Joke lang, ito ang gamit ko na. For emergency use only ang long nose. Diba? Baba mo pa kayang konti, boss. Trabaho pa. Oh. Ayan. Yan. Pero okay na to rito. Yun, no? Nice one. Very good. Okay, good na. Yung functioning na po siya. Yan na po siya. Unit is okay. Yan ang layout. Layout is good. Unit is running. Yan ang finished product niya.